Bawal na muna ang pag-inom at pagbebenta ng alak simula alas 12 ng madaling araw kahapon bilang bahagi ng seguridad at kaayusan ngayong araw ng halalan. Ang katiwala ng isang sari-sari store na si Jeric ng Tabaco City agad na tumalima sa kautosang ito ng Commission on Elections. Titiisin niya na lamang daw ang kaunting kalugian kaysa ang magkaroon ng paglabag sa halalan. Ayon sa COMELEC Resolution No. 11057, mahigpit na ipinagbabawal ang pagbenta, pagbibigay, pag-aalok, pagbili o pag-inom ng nakalalasing na inumin ilang oras bago ang mismong halalan. Ang mga hotel at iba pang mga establishmento na may sertipiko mula sa Department of Tourism lamang ang exempted dito. Layunin ng liquor ban na matiyak ang isang maayos at mapayapang halalan sa pamamagitan ng pagpigil sa anumang karahasan o gulo na maaaring maidulot ng pag-inom ng alak. Ayon naman sa tagapagsalita ng PNP Bicol na si Police Lieutenant Maluca Lubaki, wala pa naman silang naitatalang mga naglabag sa liquor ban. As of yesterday, May 11, and up to this time, May 12, wala pa po sa amin na recorded na violation for liquor ban or even money ban. Peaceful, wala po kaming apprehensions. Ang mga lalabag sa liquor ban ay mahaharap sa kaukulang parusa. Epektibo ang liquor ban hanggang alas 11:59 ngayong gabi. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.